Lalagyan ko muna ng tapis niya. So, dyan muna guys. Dito ang maraming chichirya oh. Ay, mainit pa doon. Yun guys, so inog po natin dito muna kasi mainit. Ayan. Muna. Ayan, so Christmas party po namin ngayon. Ano ba yung meron? Wala. Ha? Meron akong kinuhang dala-dalawa. Diba? Bida. Fingers. Ito sa amin. Ito ang bigay din sa amin yung ano namin, mayura namin kasama yung pang-carbonara. Green. Isa ba ito? Ngayon lang po ako maupo dito sa ano, sa tindahan dahil araw-araw po maraming trabaho talaga. Yan. So ngayon ay linggo, so maupo lang naman ako dito, bukas ako maglalaba.
Tortillas. Sapling. Batata, parang may batata akong nagkita. Ayan, ito ilalagay ko guys. Ipapunch kasi dito sa aking tindahan meron akong pangbutas, oh. So ito binubutasan ko at inilalagay ko sa ano, inahang ko. Ayan. Okay na. Pero wala na yata ang available na paglagay. Ayun yung batata, oh. Dinamihan ko na kasi yung chichir dyan nung nakaraan. Dahil para hindi na ako pabalik-balik kasi yung mga ibang chichir dyan wala po dito sa amin. Binili ko rin po ito guys, oh. Shopee.
Ayan.
So hanggang yan na lang po. Hello, hello. Thank you so much. Bye-bye. Merry Christmas in advance.